Eman Stories. Hi everyone! Welcome back to my channel at ngayon ang video ko ay tungkol dito sa fiesta ng Calabanga. Calabanga is part of Camarines Sur. Makikita natin dito na may mga exhibit ng halaman at ang mga iba ditong halaman ay for sale din. Sa likod naman ng mga nagtitinda ng halaman ay may nakita naman ako nagtitinda ng isda. Pero dito may nakita rin ako na lettuce because of hydroponic. Mukha namang healthy yung lettuce at ito na yung mga isda na tinitinda. And as you can see here, nakalagay is 274th Calabanga Town Fiesta. Dito naman may nakikita tayo nagtitinda ng iba't ibang klase mga pagkain. Dito rin meron din. At may napansin ako dito na may nagtitinda ng mga jars. Yan, so maganda rin ang mga jars dito. Iba-iba rin yung mga sizes at design. Dito naman may nakita ako nagtitinda ng atsara, ng honey, at iba-iba pang pagkain. Meron din dito chili garlic oil. Dito naman sa loob, merong kickboxing competition. And also shout out sa mga dating student ng Our Lady of La Porteria Academy. Dito sa labas napansin ko na kinabit na yung LED kasi mamayang gabi makakaroon ng Ginoong Calabanga competition. So sa gabi maganda kasi ang gaganda ng mga lights, and then nagkaroon ng procession dito sa labas ng Calabanga Municipal Hall. So as you can see, ang pinakahuli dito is the Our Lady of La Porteria. So ito yung patron saint ng Calabanga. At dito, binigay na yung aming VIP ticket para sa Ginoong Calabanga. My friend is a sponsor dito sa pageant na ito. So ito yung mga sash at ito naman yung gifts. So ito na, nasa loob na ako ng competition. So this is Ginoong Calabanga 2024. So ito kami, nag-aabang lang ng mapapanood. So ito na yung entrance ng mga candidates at iba-iba yung kanilang mga costume. Ito parang Indian. Ito naman napakalaki ng dala niyang costume, meron dragon sa likod niya. Then ito naman may daladalang lechon. So talagang pang fiesta ang costume niya. Ito naman next costume ay parang kalabaw. Ito namang isang to, nagsasagwan. Ito naman, isang warrior. And then ito naman, magsasaka. And then ito, may malaking isda sa ulo niya. Ayan, so hindi ko na ma-explain kung ano yung mga costume nila. So panoorin nyo na lang. Ito naman yung part na nagpapakilala na sila sa mga audience.
Next part is the talent competition. Dito pinakita ng mga candidates at iba't iba nilang talent. So, mga napanood namin dito is may sumayaw, may kumanta, may nag-declamation, may nag-acting, may nag-reporting, at kung ano-ano pa. So, very enjoying naman kahit papano. Then after the talent competition, ito naman yung swimwear competition. So dahil na corporate sponsor yung kaibigan ko, pati ako nadamay at nagbigay din ng award. So ayan nga, haggard na haggard ako sa stage. Then next is the question and answer portion. Sa totoo lang, ang hirap ng mga tanong. Then after this is yung formal attire competition na. So yung pageant medyo mahaba siya, kaya hindi na namin natapos at kailangan ko na umuwi kasi ipasok ako bukas. So congratulations sa mga naging winner. Yan, so thank you very much for watching. I'll see you again on my next video. Bye bye. Eman Stories.